Hello, what's up sa inyo mga katropa, mga born to be right. Ito na naman tayo sa ating parapol for today. Ano at paano nga ba? Paano makasali at ano ang ipararapol natin at ano ang sistema ng rapol? Una, ito ang ating ipararapol. Brand new na Nike. Original po ito, size 9. Urig po. Kanina ko lang to nabili. Doon ko to nabili sa mga katropa. Sa South Expressway Night Factory. Siguro alam naman niyo yun kung saan yun, di ba? Ayan guys, sa halagang 100 pesos, mapapasa inyo ito. Yan, 100 pesos. Legit na Nike. Original na Nike. Yan, size 9. Yan. Yan, paano nga ba makasali? Ngayon, siyempre, ilalagay ko yung mamaya yung aking Facebook account dito sa baba at Facebook page. Ayan, pwede nyo po akong i-PM doon o tawagan para kayo makapili ng numero na inyong tatayaan. Yan. Ano, paano nga ba ang sistema natin parapol? Ito guys, alam nyo to, di ba? Bingo. Ito ay merong 1 hanggang 75 na numero. Yun po, pipili po kayo ng isang numero doon kung ano ang nais nyong tayaan. Kahit ilan pwede. 100 bawat isang number. 100 pesos lang po. Ayan. Maaari na kayong manalo neto. Ayan, hindi ko na i-mention kung magkano to. Pero alam niyo naman, pag Nike, diba, na original na Nike, alam mo naman ninyo na may presyo din. Yan guys. Ayan. So guys, dito wala naman akong kita dito. Naging subject lang to sa aking YouTube, sa aking vlog. Yan, ang hangad ko lang naman po ay makapagbigay ngiti at saya kung sino man ang mapalad na mabubunot na numero o kung sino man ang tumaya doon. Yan lang po ang nais ko. Pag ako nag-click dito guys, sa channel ko, siyempre magpaparapol tayo na hindi nyo na kailangan tumaya. So, humihiling ako ng suporta sa inyo na ako'y patuloy subaybayan, i-follow sa aking Facebook page at subaybayan na rin sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa mga susunod nating raffle o event kung ano pa man o ano pa man activity, kung ano pa man ang ating pag-uusapan. Yan guys. Yan. Legit to guys, hindi to scam, hindi to pandaraya. Yan. Totoo to. Ayan, gaya ng sabi ko, ang hangad ko lang ay makapagbigay ng ngiti sa kung sino man ang mananalo. Yan, at abangan nyo rin po ako sa sunod ko pong raffle. Nalaglag na naman ang aking cellphone. Ano ba yan? Sorry. Cellphone na kasing gamit ko guys. Wala pa tayong pambili ng mga ano ngayon. At least nagsisimula tayo. Ayan. Ayan. Yung sa mga tataya pala nasa malayo. Halimbawa, siyempre, ipadadala nyo na lang sa akin yung 100 pesos nyo. Pag kayo ang nanalo, pwede tayong magkita. Around Manila, Batangas, Cavite, Laguna, yan. Pag kayo talagang sobrang layo na, ano na, out of Manila na, out of, siguro naman padadala na lang natin. Yan, sa mga sending company. Yan, ganun lang guys, hindi to legit to guys, promise. Hindi to scam. Yan. Alam naman tayo, ang hiling natin, ganun lang. Nga pala, yung sa aking unang parapol dapat na motor. Hindi ko pa maabot yung yung pinaka-target ko talaga. Kaya hindi ko pa siya mag-go. Meron pa lang tumaya ng mga 24 pa lang nakataya. So ilan pa? Marami pa ang kailangan para i-go ko na yung aking motor. Kaya dito muna tayo. Sapatos, brand new. Ngayon, dito guys, ang draw natin dito guys, ila-live ko yon para makita ninyo na malinis ang ating laro. Yan, ibubuhos ko ulit yung lahat ng laman nito at ipapakita ko sa inyo na isa-isa ko ipapasok yung mga numerong napili ninyo para malinis, diba? Lahat ng may taya ipapasok ko dito at saka natin i-draw. Pagka-draw ng guys, yung unang numerong lumabas, yun na po ang makakakuha nito. Yun na po ang mananalo. Ganon din yung sa motor ko.
Pero hinihintay ko pa na mapuno yon para hindi naman masyadong masakit sa akin. Ayan guys. Alam mo naman, ano lang tayo nagbibigay ngiti lang tayo. Siyempre, kailangan masaya rin tayo. Yan. So, ano pang hinihintay nyo? Kaya na mga kuya, mga ate, mga katropa, mga kaborn. Yan. Kanina ko lang ito binili, umaga. Hindi ko ito binili para sa akin, no? Yan. At saka po nawa po ako makapagbigay ng saya sa mananalo. Ayan. Ayan guys. Sana ako yung supportahan, tulungan na maging success itong channel ko. Para sa atin lahat to. Ngayon pa lang ako'y lubos nagpapasalamat sa inyo sa support ang ibibigay nyo. Please follow my Facebook account, my Facebook page, at sa aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin at share at like para lagi kayong updated sa mga susunod nating parapol at kung ano-ano pa. Yan guys, interesting to dahil ito lang ang aking subject. Ngayon, abangan nyo ninyo ang aking sunod na parapol. Helmet guys, brand new din na helmet. Ayan, abangan ninyo. Sige guys, hanggang dito na lang. Kita kids sa ating raffle. Ilalive ko po yung yung parapol natin, yung araw na mismo na iraraffle natin to. Ilalive po natin yan. Kaya please add me or para mapanood din nyo sa live yung ating raffle para makita ninyo. And guys, thank you guys. Hanggang dito na lang.